Guys, samahan nyo kami ngayon. Maglilinis kami ng aircon. Ang brand nito, TCL. Inverter na split type. Una nyong gawin, tanggalin nyo yung display niya. May screw lang yan na isa. Yan yung una nyong tatanggalin. Ito, balutin lang natin ng plastic. And guys, tip ko na lang sa inyo, pag maglilinis kayo ng outdoor, dapat ang spray nito o yung buga ng pressure washer, galing sa loob, papalabas. Huwag nyo po i-sprayan na galing dito sa likod, na papasok sa loob kasi lalo lang sisiksik yung dumi. Dapat palabas po, pabuga yung dumi para hindi na pumasok sa loob. Mas madali tanggalin.
Ayan na siya guys. Ito na yung tapos natin linisan. Kung mapapansin nyo, nakikita na yung sa kabila. Tumatagos na yung liwanag sa kabila. Kanina halos wala tayong makita. Ayan, tingnan nyo. Diba? Kita na yung liwanag. Yan guys, another tip na naman sa pagtanggal at pagkabit nitong air swing. Unahin nyo yun sa side na kinakabitan ng swing motor. Tapos lagay nyo yun sa kabila naman. Tapos kung mapapansin nyo, meron tong lock. Yan o, may lock to sa gitna. Itutulak nyo lang yan pag ibabalik nyo na. Yan, ganyan. Pero pag tatanggalin nyo naman, pahatak naman siya. Yan, unahin nyo yan. Pag natanggal nyo yan, tatanggal nyo na yung magkabilang side. Yan guys, kuha na lang natin ng temperature kung malamig na. Yan, 20.2, pababa pa yan. 19.1, 18.6, 18.2, 18.1. Okay na guys, please like, share, and subscribe kung nakatulong tong video namin na to. Salamat!